Tubig eh. Sir. Welcome sa Pilipinas Live Story. Sa araw nito ay ating tunghayan ang 2022 semester yung nagpamagat na Nice Pinaka. Ang storya ay nagsimula sa pagpapakilala sa isang lalaki na nagngangalang Jane Howe. Si Jane Howe ay may nakakabatang kapatid na nagngangalang Jane Doe. 6 na taong bilang. Silang magkapatid ay umiga na sa kanilang ina. Habang ang kanilang ama naman ay iniwan sila noong maliit pa lamang sila, nakatira sila sa isang inuupahan bahay. Mag-isang inaalagaan ni Jane Howe ang kanyang kapatid at kanya ito hinahatid sa paaralan araw-araw. Sa araw na yun, pagkatapos ng kanyang si Jane Howe, ay nagpunta agad siya sa isang doktor para alamin ang kalagayan ng sakit sa kanyang kapatid. Napag-alaman niya na ang kanyang kapatid na si Jane Howe ay may malimang kondisyon sa puso